Animal sound of dog, Ow, ow. fish, Meow, meow. scorpion, Ano? turtle. Ano? Hindi ko alam. Turtle! Turtle! Hindi ko Ay, alam. walang Ano mo gagawin? Hindi. Gagawin natin. Ano? Ganon. How does animal sound up? Sasabi ko yung Ano? how does animal sound up? Ganon. How does animal sound? Ikaw na magaganon. Tapos sasabihin. Pareho tayo. Tatlo gagawin. How does animal sound up? Sasabihin ko yung How the ano. animal sound off? How does animal sound up? How does animal sounds off? Mm-hmm. Hindi. Tapos pag sinabi ko yung ano, ikaw muna lang bago sa Angel, ano? Ano sasabihin? Kunyari, sinabi ko aso. Dito na lang aso. Ow, ow. Pag sinabi pusa, ikaw na may susunod. Meow, meow. Meow, meow. Okay ah? 1, 2, ano ba nga? 3, go. How does animal sound up? Dog. Ow, ow. Fish. Ahas yun! Ano Ulit, ulit. music ba yung fish? Ulit. 1, 2, 3, go. How does animal sound up? Cat. Meow, meow. Scorpion. Ano? Ano yung mga tunog face ko? Walang tunog yun! Diba? How does animal sound up? Cow. Moo, moo. Turtle. Ano? Hindi ko alam. Turtle. Turtle. Hindi ko Ay, alam. walang Walang magandang tunog yun. Huli. 1, 2, 3, go. How does animal sound up? Go. me, me. Fish. Ano? Hindi ko alam. Wala may sound waves ka. Huli ah. Diba? How does animal sound up? Carabao. Unga, unga. Bakit? Unga, bata yun. Carabao. Unga, unga. Pating. Ano? Hindi ko alam. Oh, last na ikikiss mo ah. How does animal sound up? Ibon. Tweet, tweet. Kalapate. Moo. Tama, tama. Moo. Ayan. How does animal sound up? Gorilla. Huhu, haha. Panda. Hirap naman mo. How does animal sound up? Unggoy. Huhu, haha. Tipaklong. Ay, shishi. How does animal sound up? Baboy. Oink, oink. Ipis. Ano? Ipis. Ay, ahas, ahas. Ano? Ano tunog mo? Diba? How does animal sound up? Baboy na mo. Oink, oink. Garapata. Garapata. Ito na.
How does animal sound? Oh, lion. Roar. Whale. Tama yun! Huwag mo tutulog! Paano? Anong natutulog? Natutulog ba? Wait. How does animal sound? Oh. Tiger. Roar. Dugong. Ano yan? Ano yung dugong? Ano yung dugong? Bakit pa mo? Ano ba yung dugong? Dugong. Ano yun?